Good morning guys, ito naman na ginagawa natin kasi wala tayong magawa mga idol. Kasi wala tayong content ngayon. So ang ginawa natin, gumawa tayo ng fishing trap mga idol. Lalagyan natin sa fish pen mga idol. Try natin kung meron bang mahuli mga isda doon mga idol. So subukan natin at tingnan nyo mga idol kung anong gagawin natin. So ayan mga idol, lagyan natin ng bakal sa ilalim para may pabigat naman siya mga idol, para hindi tumba yung fish trap natin mga idol. At yan, nakikita nyo ito ng forma niyan mga idol, finished product na yan mga idol. So try natin i-alin doon sa fish pen mga idol kung posible pa itong makahuli ng isda mga idol. So ayan mga idol, nagdala rin tayo mga idol ng camera para sa ilalim mga idol. Para makita natin yung anong nasa ilalim mga idol, o meron pa mga isda mga idol. So ayan mga idol, dito tayo sasakay sa ating speedboat na sobrang bilis at bagal mga idol, nagkalo-halo na mga idol. Pero okay lang yan mga idol, at least safety yung ating ano mga idol, yung ating biyahe papunta Quezon mga idol. Morning mga lods, yan, maglalagay tayo nito mga lods. Lalagay natin dito sa pen mga lods sa gilid kasi titingnan natin kung may mga isda mga lods. Sana kita natin kung merong, kasi minsan nakikita ko merong mga malaking isda dito mga lods. So ilalagay natin ito sa dyan, dyan sa ilalim. Dyan natin ilalagay mga lods itong ginawa natin mga lods. Nakikita natin sa YouTube mga lods kung epektibo ba ito. Bigyan natin ng pamahing isda mga lods.